Good morning po ulit sa atin lahat. Ngayon, tutuloy natin yung nudlot natin plano. Pagpunta sa Asin Road, diretso ng Baguio. Dadaan tayo ng Alisan. Sa Manipulta ko, may susundin nga pala tayong kasama ngayon. Si Cap. Papunta na ako dyan. Gumising ka na. Sunduin lang natin yung kasama natin dito sa Binalonan. Ay, ngayon lang ulit may kasamang magra-rides. Usapan namin sa totoo lang 5:30. Eto 5:49 na. Akala ko late na ako. So yun, dito na yung kasama natin. Naka X-Max. So medyo baka iwan tayo nito Buti na hindi niya alam yung daan. Alright, so tara. Sa mga gusto pong pumunta rito, dito po ang daanan sana papuntang Marcos Highway, or pwede rin po dun sa Bayago banda. Pagdating mo doon, may naka-signage naman na to Baguio. And dito, mas accessible kasi sa amin to dito sa Marcos Highway, and then kakaliwa ka lang dito sa may papuntang Tuba, or I mean papuntang Dagupan. And dito sa kanan, ito yung Marcos Highway. Dito tayo sa kaliwa. And dito kakanan na tayo sa may gas station na Smart Fuel Station. Ay, salubong tayo sa araw. Itong mahabang tuloy dito gusto kong magpapicturean to. Ito, lapit na tayo. Look, ay, mapicture tayo rito. Ay, busang gasolina. Ay, busang gasolina. Ay, busang gasolina. Oh, ang gasolina antay? Di ba tangay? Ay, di ba natibay? Adayo ba? Yun, may nadaanan tayo dito na wala na, naubusan ng gasolina. Tara, samahan muna natin pa-refill. Yan, makalugang ka. Well. O, pagkaputam nila sige, gininahid na. So, ito, sinamahan na natin si Kuya ang pagastan dali. Yun, okay na sila. So, yun, tuloy na rin tayo. Okay na, gulsur mat na jilugan ta. Kaskas tamot biman, gasolina nga ginatang na Lagi ako dumadaan dito, pero hindi ko napapansin masyado tong ilog dito. Ganda rin yung ilog dito. Pero sarap maligo. Alright. So tara, akit na tayo. Banking gaming tayo ngayon. So welcome to Alisan Road, going to Baguio. Parang di highway itong dinadaanan natin no? Solid talaga mga curve dito, baling-bali. Konting overshoot labas natin dito. May view deck dito Yan, tambay muna tayo dito saglit. Sakto ba naman landslide dito sa Pakita ko lang yung view dito. Gaano siya kaganda. See? Ano? Okay lang?
Rug-rugi pala tayo ito, Dardason. Typing. Mat. Grabe, mat na ito, oh. Grabe niya. Talagang okay na blind spot eh. Pagkaligom, oh shit, bulaga. Jay Cervantes ang kakasto eh. Medyo adayo di bantay ka na. Pag pupunta ako dito, hindi ko na dinadaanan itong mga to eh. Pero ito, I mean, hindi ko na iniintoan itong mga to. But look at the view. Kung pansinin ninyo, parang halos wala tayo nakakasalubong. So yun nga yung ano dito. Buti nga na asfalto na eh. Dati kasi semento to. So pagka ano, lalo pagkatagulan talaga dito, medyo parang nilulumot na halos yung kalsada. Kaya talagang madulas. So enjoy the view. Ito na po yung tunnel. Para ka lang mapasok sa kuweba. Yee! Diba para ka lang pumasok sa kuweba? So, itong tunnel na to is yun nga, mano-mano siyang ginawa ng mga katutubo natin dito. So tunnel number 1, ito yung 158 meters long. Kasi may pangalawang tunnel pa tayo, which is yun yung 96 meters long. Ito ay ginawa ng mga prisoners of war dati nung 19th century. Masublianan? Dapat message eh. Oh? Oo, sabay, kastibat lang. Nakakweba lang eh, no? Pero mahaba ata. Oo, 100. 158. Oh, Digimon sa 96. So, yun, ito yung unang tunnel. May isa pa tayong tunnel na maliit. Nadadaanan dito. Dito rin pala may mga swimming pool din dito. Kaso yun nga, medyo malamig. Hindi pala medyo malamig, talaga malamig. Malamig yung tubig. Itong next tunnel nga lang, medyo mas maiksi na siya compare mo dun sa isa kanina. Ito na yung second tunnel. Yeah. Kadalasan pag umuwi ako ng Baguio, dito ako dumadaan. Kasi nga mas accessible sa akin tong road na to. Kasi pag akyat ko dito, sa amin na mismo. Look at that. Ngayon, ang gagawin lang namin is maghahanap ng kakainan. Yun lang yun. Pero siguro ikot na lang kami Marcos Highway, tapos doon na lang kami maghanap ng kakainan. Welcome to Swell Village. Dito nagja-jogging si Manny Pacquiao bago pa siya pagka may mga laban siya. Pag umakyat siya ng Baguio, dito siya lagi nagja-jogging. Lalaki ng mga bahay dito. Karamihan dito, mga mayayaman talaga eh. Welcome to Marcos Highway. Look at that view. Dito kami ngayon kakain sa may Country View Cafe dito sa may Marcos Highway.
There you go. Yung motor na kasama ko, X-Max. Lang yan, halimaw. Ano nga? Kamusta yung dinaan natin? Maganda yung bangkingan, ganda ng daan. Teka, ganda ng bangkingan. Tusawa ka talaga. Right, so dito kakain lang muna kami saglit. And then, yun, uwi na rin. So maraming salamat ulit sa pagsama sa akin dito. See you sa next vlog. Para ano. Sa lahat ka naman, di pa wala subscribe. Tsaka subscribe na po kayo. Naka 111 naman na tayo na subscriber. Ayos naman. Maraming salamat. So, see you ulit next content and have a good day. Ciao!